In the headlines, 11 soldiers are killed and 7 others wounded in an accidental bombing by an Air Force plane of a military position in Marawi City. An AFP board of inquiry is formed to investigate the accidental bombing incident in Marawi City. President Rodrigo Duterte orders government forces to wipe out terrorists in Mindanao. The Department of Education says it is all set for the opening of classes next week. In the news tonight, 11 soldiers fighting the Maute terrorists in Marawi City lost their lives in an accidental bombing by an Air Force plane. The wayward bomb also wounded 7 other soldiers. An investigation is underway. More of this report from Rocky Ignacio. Defense Secretary Delfin Lorenzana ordered Armed Forces Chief of Staff General Eduardo Año to investigate the so-called friendly fire made by the Philippine Air Force in the continuing operations in Marawi City. In a press briefing in Malacanang, Defense Secretary Lorenzana said that 11 soldiers were killed and 7 wounded after an airstrike in the area. There were 2 planes flying, and the first plane dropped their ordnance accurately. Pero yung pangalawa, sumablay, tumama dun sa tropa natin. We are still conducting an investigation. It's headed by the Chief of Staff. What really happened, kung nagkaroon ba ng miscommunication or there was an error of somebody there on the ground or on the air sa parte ng piloto. Lorenzana is saddened that soldiers have been killed, saying this is the first time that the friendly fire happened in the operations. Very sad, very painful to the soldiers. Yung mga kasamahan din nila na bakit binubomba tayo ng kasamahan natin. But we just have to explain to them that accidents happen. And also to the family, we will try to assuage the sorrows of the families of those who were killed. Lorenzana said he will let his commanders on the ground to determine the need whether to continue airstrikes in the area. It will be the call of the ground commander if they needed the strikes. Pero medyo limitahan muna natin yung strike to the aircraft that can deliver accurately. Lorenzana added that the government target to end crisis in Marawi City stays. Tomorrow afternoon, let's see. Very fluid naman itong sitwasyon na to. We can adjust siguro maybe towards this weekend or Sunday. But malapit na, konti na lang yung package of resistance ng Maute. The secretary also confirmed that 8 foreign fighters have been killed in the operations. The AFP believed that Abu Sayyaf leader Isnilon Hapilon received foreign funds. There were 8 foreign fighters that were killed. Nationalities, 2 Saudis, several Malaysians and Indonesians, 1 Yemeni, 1 from Chechnya. Meanwhile, General Order No. 1 for the implementation of Proclamation 216 or the Declaration of Martial Law in Mindanao was released by Malacanang. Lorenzana was designated as Administrator of Martial Law in Mindanao. For the Nation, Rocky Ignacio. Meanwhile, the pilot of the Sayay Marchetti SF-260 light attack aircraft, which accidentally bombed a military position in Marawi City, has been placed under administrative control of his unit while investigation of the case is ongoing. AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla also said a board of inquiry has been forced by General Eduardo Año to focus on determining whether the aircraft ordnance or the personnel tasked to guide the bombs to their target were at fault. He said the investigation will provide the military with the necessary inputs to prevent the incident from happening again. Padilla added that while the inquiry is ongoing, troops will remain focused on their mission. The armed forces will remain focused on its mission, and while we mourn the loss of our valued men, we will attend to their bereaved families and provide comfort and solace to them. Meanwhile, Senate President Coco Pimentel stresses that the friendly fire that claimed 11 soldiers' lives should serve as an eye-opener for security forces to further improve their system on such military operation. Joy Gumatay has more. Senate President Aquilino Coco Pimentel III calls for a more cautious conduct of airstrike after finding out friendly fire from the Air Force's jet fighter planes inadvertently hit and killed the wrong targets. 11 soldiers dead and 7 more wounded. It happened in the ongoing encounter between the military and the Maute group in Marawi City. Huwag sila masyado maniwala
nakarely sa technology, sabi nila ipasok lang daw yung coordinates, doon natatama yung bomba. Ay, yung double check, hindi on paper that might be the way the bombs were marketed, but in reality, tama ba? Pimentel believes there was a lack of coordination and planning in the attacks, though friendly fire casualties are sadly and unfortunately unavoidable in the heat of battle. He emphasized this untimely incident should serve as a lesson for our security forces to review and improve their systems, tactics, and policies on airstrikes. On the other hand, Senator Risa Ontiveros was shocked and extremely saddened by the news from AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla. According to the legislator, there is a great possibility that more soldiers, policemen, and civilians will add up to the casualty count if the armed forces continue to utilize such strategy. Hindi talaga kakayanin kahit ng pinaka-develop na bansa ang precision strike talaga, lalo na sa isang syudad tulad ng Marawi na very heavily built up, napakahirap na terrain para sa urban warfare. Despite this unfortunate incident, the senators are still hopeful normalcy will come back in Marawi City next week, as promised by Martial Law Administrator, Defense Secretary Delfin Lorenzana. For the Nation, Joy Gumatay. President Rodrigo Duterte wants government forces to wipe out the terrorists in Mindanao. The president also expressed sadness at the loss of lives of security forces and innocent civilians. Rocky Ignacio returns with this report. President Rodrigo Duterte reiterated his directive to the government troops to wipe out enemies of the state in Marawi City. Speaking at the mass oath-taking of the newly appointed officials in Malacanang, the president confirmed that international terrorist group ISIS was behind the planned disturbance in the area. The chief executive was back in Malacanang after his stay in Davao City to monitor situation in Marawi following his declaration of martial law in Mindanao. And my orders are, since this is war, I did not ask for it. The people, hindi naman nila hiningi. If it's war, my orders really are to wipe them out. Everyone. When I say wipe them out, better, if you shoot him in the head, shoot it again at the heart. Para sigurado. Otherwise, hindi ka maka-eskapo yan at ikaw mahuli. President Duterte is determined to bring back normalcy in the conflict area. The president, as commander-in-chief, is saddened with the loss of lives of soldiers in the continuing operations in Marawi City against terrorists. He also lashed back critics of martial law in Mindanao. Marami akong patay. I'm very sad. Marami akong sundalong patay. Marami ang mga polis ko patay. Hindi lang nila nire-record ng ilan. Wala akong nakita na newspaper na the following died today. I lose about 3, 4. It keeps on increasing every day for as long as that war rages on. I am one of those who are really hurrying it up. The earlier we attained the equanimity of the community, the stability, I'd be the first to clamor for the lifting of martial law. But there is the catch. Sabi nila, I did not consult the military. Ano na? You can hardly talk to the fools and to the stupid. They will never understand. You do not declare martial law without asking the soldiers and the policemen. Kaya nga nila sabi na ako na nag-declare ako na walang permiso sa military pati police. With more reason ngayon. Tanungin ko ang military pati police, are we okay? Because if we are, then let's lift it immediately. But for as long as the military will say, sir, hindi pa talaga kaya. And it's beyond 60 days. In Malacanang, newly appointed government officials took their oaths to the president led by PCOO Assistant Secretary Margot Moca Uson, MMDA Chairman Danny Lim, and a Special Envoy for APEC and Intercultural Jose de Venecia. President Duterte encouraged public servants to work hard and live simply. Kayo, nandito tayo sa gobyerno, simple lang tayo. Actually, mag-ano ka dyan, papurma-purma ka, lalo ng iba, pagbaba mo dyan sa Makati, sa ano, patindig-tindig ka ba. Akala natin, people admire us because we are in public offices.
But actually, nag-smirk yan. Mga to. Ganun. Ginahiya ko na talaga kasi yan ang totoo. Lalo na yung too lavish ang... Sabi ko, walang sakay dito ng Mercedes-Benz. You use the ordinary... You buy the car that an ordinary manager, kasi manager, nandiyan ka naman sa gobyerno, yan ang bilhin mo. For the Nation, Rocky Ignacio. Pockets of resistance from Maute terrorists are still being reported in a few areas of Marawi City, and more residents trapped in the fighting are being rescued. Alan Francisco reports. Cooperation between the national and local governments in Marawi City is very noticeable to help residents affected by the clash between government troops and Maute terrorists. Based on data from Lanao del Sur government as of May 31, almost 25,000 people were sent to evacuation centers. More than 2,000 civilians have been rescued from the clash. The Provincial Crisis Management Committee created by the authorities is still effective to give updates about the situation. According to Zia Alonto Adjong, Assemblyman of the Autonomous Region in Muslim Mindanao or ARMM and the spokesperson of the committee, the Social Welfare Department is helping them in the relief operations. Meanwhile, before we went to Marawi City, we first came from Iligan City, where we noticed strict security measures as part of the implementation of martial law in the entire region of Mindanao. Members of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police are inspecting to check any suspicious objects and people. Our kababayans in Mindanao support the martial law implementation because they believe this is for their safety. According to residents we interviewed, the authorities who conducted the inspection were friendly and approachable. Order sa Marawi City kasabay ng pagtitiyak sa kaligtasan ng lahat ng komunidad. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang talumpati sa mass oath-taking sa Malacanang ng mga bagong opisyal ng pamahalaan. Nagbabalik si Rocky Ignacio. Muli iginit ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kautusan sa tropa ng pamahalaan o wakasan ang paghahasik ng karangasan ng teroristang grupo sa Marawi City. Kinumpirma ng Pangulo na IC sa nasa likod ng insidente at matagal ng plano ang paghahasik ng gulo sa bansa. Balik Malacanang ang Pangulo matapos ang pananatili sa Davao City sa harap ng mahigpit na pagmonitor sa sitwasyon sa insidente sa Marawi City matapos ang deklarasyon ng martial law. And my orders are, since this is war, I did not ask for it. The people, hindi naman nila hiningi. If it's war, my orders really are to wipe them out. Everyone. When I say wipe them out, better, if you shoot him in the head, shoot it again in the heart. Para sigurado. Otherwise, hindi ka maka-eskapo yan at ikaw mahuli. Gate nito dapat ibalik ang peace and order sa lugar kasabay ng pagtiyak ng kaligtasan ng lahat ng komunidad. Ikinalungkot rin ito ang pagkalagas ng tropa ng pamahalaan sa operasyon sa Marawi City. Binuweltahan rin ito ang kritiko ng pag-iral ng martial law sa Mindanao. Marami akong patay. I'm very sad. Marami akong sundalong patay. Marami ang mga polis ko patay. Hindi lang nila nire-record ang ilan. Wala akong nakita na newspaper na the following died today. I lose about 3-4. It keeps on increasing every day for as long as that war rages on. I am one of those who are really hurrying it up. The earlier we attain the equanimity of the community, the stability, I'd be the first to clamor for the lifting of martial law. But here is the catch. Sabi nila, I did not consult the military. Ano mo na? You can hardly talk to the fools and to the stupid. They will never understand. You do not declare martial law without asking the soldiers and the policemen. Kaya nga nila sabi na ako na nag-declare ako ay walang permiso sa military pati police. With more reason ngayon. Tanungin ko ang military pati police, are we okay? Because if we are, then let's lift it immediately. But for as long as the military will serve, hindi pa talaga kaya. And it's beyond 60 days.
Nagsalita ang Pangulo sa ginanap na mass oath-taking sa Malacanang sa mga bagong talagang opisyal sa PCOO kasama na si ASEC Mocha Uson, MMDA Chairman Danny Lim sa MTRCB, Professional Regulations Commission, TESDA, Philippine Sports Commission, Office of the Cabinet Secretary at National Movement of Young Legislators. Ayon sa Pangulo, magtrabaho ng tama ang mga nasa serbisyo publiko, magpakasimple sa kanilang pamumuhay at huwag maging abusado sa pwesto. Kayo, nandito tayo sa gobyerno, simple lang tayo. Actually, mag-ano ka dyan, papurma-purma ka, lalo ng iba, pagbaba mo dyan sa Makati, sa ano, patindig-tindig ka ba. Akala natin people admire us because we are in public offices. But actually, nag-smirk yan. Mga to. Ganun, ginahiya ko na talaga kasi yan ang totoo. Lalo na yung too lavish ang... Sabi ko, walang magsakay dito ng Mercedes-Benz. You use the ordinary... You buy the car that an ordinary manager, kasi manager, nandiyan ka naman sa gobyerno, yan ang bilhin mo. Sa bandang huli, ginit ng Pangulo na bagamat hindi naman niya talaga pinangarap makuha ang pinakamataas sa posisyon sa bansa, patuloy itong magsisika para makapaglingkod ng tama sa mga Pilipino. Para sa Bayan, Rocky Ignacio. Iniyak ng Armed Forces of the Philippines na gagawa sila ng hakbang para hindi na maulit pa ang aksidente kung saan nasawi sa isinagawang airstrike na pamalan ang 11 sundalo. Matapos ang insidente, agad na bumuo ng Board of Inquiry si AFP Chief of Staff General Eduardo Año para malaman ang tunay na naging dahilan nito. At ayon kay AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla, sa kabila ng insidente ay mananatili pa rin silang nakatutok sa misyong labanan ang terorismo sa Marawi City. The armed forces will remain focused on its mission. And while we mourn the loss of our valued men, we will attend to their bereaved families and provide comfort and solace to them. Mahigit 2,000 katao naman ang na-rescue ng otoridad mula sa bakbakan sa Marawi City. Todo higpit naman ang matropa ng pamalaan sa mga pumapasok at lumabas na sibilyan sa Marawi. Mula sa Marawi City may live report si Alan Francisco. Alan! Tulungan ng national at local government upang makapagresponde sa mga naapektuhan. Batay sa datos mula as of May 31 ay halos nasa 25 katao na ang naipadala at nasa mga evacuation center na ang mga ito. Mahigit sa 2,000 katao na kanilang may sasalba mula sa sa labanan. Na natiling epektibo aljo ang binuong Provincial Crisis Management Committee para sa mga apektado kung saan araw-araw ay nagbibigay ng tungkol sa sitwasyon dito. Ayon kay Mr. Zia Alonto Adjong, Assemblyman ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM at siya ring opisyal na tagapagsalita ng binuong komite ay katuwang nila ang Social Welfare Department sa relief operations ng mga apektadong residente. Samantala, kanina naman ay bago tayo magtungo rito sa Marawi City ay nanggaling muna tayo sa Iligan City kung saan napansin natin ang higpit ng seguridad doon bilang bahagi ng pinatutupad na martial law sa buong rehiyon ng Mindanao. Istriktong iniinspeksyon ng tropa ng militar at ng PNP sa mga papasok at palabas ng Marawi City para matiyak yung hininalang o mga tao na may hinalang bagay o kasamang kadudadudang tao ang mga dumadaan. At kontento at positibo naman yung tugon ng mga kababayan natin hinggil sa martial law, lalo't naniniwala sila na para rin sa kanilang kaligtasan ito. Batay sa ating mga nakapanayam ay friendly at magalang din naman yung approach ng mga nag-checkpoint na militar. Paliwanag ng mga residenteng nag-iinspeksyon, ang saglit na abala para sa kanila ay wala kumpara sa katiyakan ng kanilang kaligtasan. Samantala, Aljo, bago ako mag-live, ngayon lamang ay nakakarinig tayo ng ilang pagsabog o putok na normal nang ganap dito sa Marawi City kung saan ilang o malapit lamang mula sa ating kinalalagyan dito sa Kapitolyo ngayon. Ang pagsabog na iyan ay normal lang sitwasyon mula nang umatake ang Mauti Group na tinutugunan naman ng ating pamahalaan. Ituloy ang pag-atid ng tulong ng DSWD sa mga kababayan nating apektado ng kaguluhan sa lungsod ng Marawi.
Batay sa datos ng ahensya, umabot na sa mahigit 36 na milyon at 300,000 pisong halaga ng relief assistance ang kanilang naibigay sa mapektadong pamilya sa ARMM Region 12 at Region 10. Meron ding mahigit 60 milyong pisong pondo ang DSWD na ipinamamahagi sa kanilang field offices sa Region 7, 10, 12 at Caraga. Samantala, baliban sa mga nasa evacuation center, hindi rin nakalimutan ng DSWD na tiran ng tulong ang mga apektadong residenteng pansamantalang nakatuloy sa kanilang kamag-anak sa Coronadal City. Hindi pa rin malaman ng PNP ang kalagayan ng 6 na pulis na naipit sa bakbakan sa Marawi City. Pero ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, iniulat ng kanyang intel na maaring buhay pa ang mga ito. Sa unang araw pa lamang ng engkwentro sa Marawi City ay naipit na ang 6 na pulis. Hindi talaga natin masabi kung yung different, yung mga personal circumstances na ngayon, kung kasalukuyang nakipaglaban or kasalukuyang nakatago, kasalukuyang naipit, hindi makalabas dahil may kalaban sa labas. Minimal at maikli lamang ang magiging epekto sa ekonomiya ng nagaganap na operasyon ng militar sa lungsod ng Marawi. Ito ay sinabi ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella na inasahan na rin ng pamalaan ang posibleng epekto ng kaguluhan sa Mindanao sa ekonomiya pero hindi naman magiging pangmatagalan. Iginit pa ni Abella, patunay dito ang pag-aproba ng Asian Development Bank o ADB ng $300 billion loan sa Pilipinas na gagamitin upang ibang mapalakas ang ekonomiya ng bansa. Impact on economic activity from the crisis in Marawi is expected to be minimal and short-lived. Moody's retains 6.5% GDP forecast for 2017. Unlikely that recent developments in Mindanao will lead to changes in economic and fiscal policies, which continue to be anchored by the well-articulated 10-point socio-economic agenda. All right, on the rule of law, Moody's does not expect martial law to go beyond the resolution or dissipation of the immediate threat posed by the Marawi crisis. Officials from the executive branch have clarified that constitutional safeguards will be honored. Also, ADB, Asian Development Bank, has approved a $300 million loan to help Philippines boost youth employment. International Developmental Financial Institution, ADB, has approved a policy-based loan amounting to $300 million to give assistance to the first phase of the Department of Labor and Employment's Facilitating Youth School-to-Work Transition Program. This is to give the Filipino youth preparation and assistance in finding quality employment. Papatupad ng mahigpit na seguridad sa pantalan at paliparan sa Mindanao para mapigilan na makapasok ang iligal na droga. Ito ba'y sinabi ni Customs for Intelligence Retired Colonel Neil Estrella matapos kumpirmahin ni Pangulong Rodrigo Duterte na magkakaugnay ang terorismo at operasyon ng iligal na droga. Noon na nagnasabat ng Customs ang malaking halaga ng shabu sa Metro Manila. Hiniling ng Department of Justice sa Korte Suprema na magtalaga ng special court sa Luzon at Visayas para sa mga isasampang kaso laban sa Maute Group. Ang kahilingan ay ipinabot ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa pamamagitan ng isang liham. Nakasaad sa liham ni Aguirre ang mabilisang aksyon para mabigyan ng sapat na proteksyon ang mga huwes o hukom na hahawak ng kaso ng teroristang grupo. Ayon din ng kahilingan o layon din ng kahilingan ng kalihim na tatakbo ng maayos ang proseso ng kaso nang walang takot sa panig ng mga hukom. Dumating na sa Iligan City ang BRP Tarlac dalang 30 sasakyan ng Armed Forces of the Philippines na gagamitin sa operasyon ng militar. May report si Ruby Leonora Balistoy ng PIA Iligan. Nakarating na sa daungan ng Iligan ang barko ng Philippine Navy na may dalang 30 sasakyang pang-militar at iba pang mga supply upang ipamahagi sa iba't ibang unit ng Armed Forces of the Philippines sa Mindanao.
Ayon kay Commander Ramilo Trinidad ng BRP Tarlac, ang nasabing barko ay umalis sa Subic Bay, Zambales noong 29 ng Mayo dala ang mga supply at sasakyang pangmilitar. Kayang dalhin ng barkong ito ang 4,000 toneladang kargamento at 500 pasahero. Ang barkong ito ay hindi lamang pang-operasyong militar, kung hindi para naman sa evacuation at humanitarian assistance sa panahon ng kalamidad at sakuna. Para sa PTV News, Ruby Leonora Balistoy, Philippine Information Agency. Nasa Iligan City na nga ang BRP Pampanga. Tiniyak naman ni Philippine Coast Guard spokesperson Arman Balilo na patuloy silang makikipagtulungan sa iba pang law enforcement agency para matiyak ang proteksyon ng publiko. Si Julius Disamburon sa detalye. Dumating na sa Iligan City ang barko ng Republika ng Pilipinas, Pampanga, Huwebes ng umaga. Kinumpirma ito sa PTV News ni Philippine Coast Guard spokesperson Commander Arman Balilo. So by this time baka na-unload na yung mga dala nilang relief goods. Nasa Iligan City ang karamihan sa mga residente ng Marawi City na naapektuhan ng patuloy na bakbakan sa pagitan ng pamahalaan at ang teroristang grupong Maute. Nauna nang tumulak ang BRP Batangas sa Marawi City, lulan ang 3 truck ng relief goods ng Department of Social Welfare and Development at mga medical teams. Batay sa huling tala ng DSWD, may higit 70 individual ang apektado ng kaguluhan at kasalukuyang binibigyang ayuda ng gobyerno. Pagdidiin pa ni Balilo, nananatiling nakaagapay ang PCG at nakikipag-ugnayan sa iba pang law enforcement units para bigyang proteksyon ng publiko laban sa paghahasik o pag-atake ng teroristang grupo at tiyaking hindi makakatakas sa mga miyembro nito, gayon din ang pagdating ng anumang reinforcements mula sa kanilang mga kaalyado. Well, yung port security tsaka coastal patrol yun ang part ng Philippine Coast Guard doon sa nangyayari doon. Hindi lamang doon sa area ng Iligan, kundi doon din sa Cagayan de Oro, sa Osamis tsaka sa Dapitan. Meron tayong mga tao sa Marawi mismo, pero yun ay in support of the AFP and PNP operations. Kaya nga nandun yung mga tao natin, pero hindi pa naman mapasok hanggang ngayon yung Lanao Lake. So once na maklear yun at makadaan, may mga tao tayo naka-standby ron, pero hanggang ngayon hindi pa yata sila nakakapasok. Mga pantalan malapit sa insidente ang ilan lamang sa mga binabantayan. Para sa Bayan, Julius Disamburon. Magbibigay ng financial assistance ang Overseas Workers Welfare Administration sa mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya na naapektuhan ng karahasan sa Marawi City. Ayon kay Labor and Employment Secretary Silvestre Bebot Bello III, inatasan na niya ang OWA na agad tulungan ang mga lumikas na miyembro ng OWA. Maglalaan ng 2.7 million pesos ang ahensya kung saan makakatanggap ng 3,000 piso ang active members nito, habang 1,000 at 500 piso naman para sa non-active members. Sa tala ng OWA, mayroong mahigit 1,000 at 400 miyembro ang ahensya sa Region 10. Nanawagan ng Bureau of Corrections sa publiko na huwag paniwalaan ang mga naglalabasang spekulasyon hinggil sa pagkamatay ng 2 inmates sa New Bilibid Prison. Batay sa investigasyon, nasawi ang 2 dahil sa dehydration, hypovolemic shock at iba pang komplikasyon sanhi ng diabetes type 2. Nagpabot naman ng tulong ang Department of Health sa NBP sa pamamagitan ng mga ibinigay na IV fluids at aquatabs. Sa isang statement, sinabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II na mananagot ang sinumang individual o grupong mapapatunayang responsable sa diarrhea outbreak sa naturang piitan. Maruming tubig ang isa sa tinitingnan ng Department of Health na sanhi ng pagdudumi ng mahigit 1,200 preso ng New Bilibid Prison. Sinabi ni DOH spokesperson Eric Tayag na batay sa preliminary investigation ng ahensya, kontaminado ang 20 sa 38 water samples na kinuha nila mula sa mga deep well sa NBP. Magpapatuloy naman ng pag-aaral ng Department of Health sa tunay na sanhi ng diarrhea outbreak. Samantala, tinitingnan din ng Department of Health ang posibleng pagrarasyon ng tubig na maiinom sa New Bilibid. Inabisuan naman ng ahensya ang pamunuan ng mga kulungan sa bansa ni tiyaking malinis ang pinagkukunad ng tubig na iniinom ng mga inmate. Sa ibang mga kulungan ay tingnan na nila ang kanilang tubig
makipag-ugnayan sa water district, pamalang lokal, para makatest na yung tubig sa kani-kanilang mga kulungan. Samantala, nais paimbestiga naman ng mambabatas sa Kamara ang umano'y panloloko ng maintenance provider ng MRT na Busan Universal Rail Incorporated o buri sa pamalaan. I-recognize sa sobra-sobra manong paniningil ng buri sa gobyerno. Balita Buahe sa detalye. Puno ng anomalya at nararapat lamang na kansilahin na ang kontrata ng MRT3 maintenance provider na Busan Universal Rail Incorporated o BURI, ayon kay Congressman Jericho Nograles. Dahil dito, nanawagan ng kongresista sa Kamara na magsagawa ng kaukulang imbestigasyon dito. Ayon sa mambabata, sa simula pa lamang ay maituturing na invalid ang kontrata. Panawagan din ito kay Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Tingnan ito at tuluyan ang alisin sa buri ang kontrata ng MRT3 maintenance. Legal ba ang kontrata? Yan ang unang tanong. Kung illegal ang kontrata, edi dapat hindi yan bayaran ng gobyerno. At dapat gumalaw si Secretary Tugade na mag-prepare na siya na may magpalit niyan by public bidding. Sa dokumentong ipinakita ni Nograles na pirmado at tinanggap ni dating MRT3 General Manager Roman Buenafe, malinaw na sobra-sobrang sinisingil nito sa pamahalaan para sa kanilang serbisyo na imantine ang MRT3. Ayon dito, niloloko ng buri ang gobyerno, lalo na ang taong bayan. Sinong niloloko nila? Niloloko nila ang taong bayan. Kaya nga hanggang ngayon, wala pa rin spare parts dumarating sa MRT3, kaya ang paulit-ulit ang sira. Nagtatanong ang taong bayan, bakit laging sira? Siyempre hindi naaayos eh. Sa kabila ng sobra-sobrang sinisingil nito na nagkakahalaga ng 54,500,000 pesos, poorly maintained at laging sira ang mga bago ng MRT3. Isang maliwanag na ebidensya ng panloloko umano nito ay ang paniningil sa pamahalaan na aabot sa 80.049 million pesos para lamang sa tubig gamit panglinis ng mga bagon sa loob ng 3 taon. Nangangahulugan daw ito na aabot sa 74,000 pesos ang arawang konsumo nito sa tubig na aabot sa 2.22 million pesos kada buwan para panghugas lamang ng mga tren. Isa umano sa mga responsibilidad ng Kongreso ay bantayan ang kaba ng bayan at siguraduhin napupunta ito sa tama. At ito po ang totoong kontrata ng MRT3 maintenance provider na tayo, mga taong bayan, nagbabayad ng 54.5 million pesos kada buwan without any explanation or any right to question the contract. Wala pong accountability, and therefore this contract is disadvantageous to the government and unfair to the taxpayers of the Republic of the Philippines. Para sa bayan, Marita Muahe. Ilan sa hinaing at hirap na dinaranas ng evacuees o yung mga tinatawag na bakwit sa mga evacuation center ay kakulangan sa palikuran at walang tulugan. Ayon sa DSWD, umabot na sa halos 100,000 residente ang apektado ng bakbakan. Mula sa Iligan City, may live update si Jervis Manahan. Jervis. Yes, Kathy, tulong-tulong na nga ang mga NGO at mga international organizations para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan na napilitang lumikas dahil sa bakbakan. Kanina ay binisita natin sila at nakita talaga natin yung kanilang pinagdadaanan matapos silang mapuwersang abandonahin yung kanilang mga tahanan at ang kanilang mga kabuhayan. Narito ang aking report. Inabutan namin ang pamilya ni Amaya Tamano na nagsasalo-salo sa isang lata ng sardinas. Kasama niya ang 6 niyang anak na pahirapan niyang inilikas nang sumiklab ang bakbakan sa Marawi City. Kwento ni Amaya, kinailangan niyang magpalipat-lipat ng sasakyan at maglakad ng malayo para sa kanilang kaligtasan. Naglakad kami, papunta ng Remadaya, galing ng Remadaya, papuntang New Zealand.
papuntang Marantaw. Doon na kami nakapag-evacuate sa Marantaw. Kaya lang, nandun na daw na naman sila sa Bakong, kaya lumipat na naman kami. Isa din si Joshua Villanueva, 12 taong gulang, sa mga naipit sa gulo. Kahit natakot, 3 araw siyang nagtiis sa bahay hanggang makalabas para lumikas. Gera at saka yung mga sunog na madaming mga namatay na mga tao doon at natatakot din kami pumunta doon sa Marawi kasi na baka anong mangyari namin doon at wala na rin kaming bahay doon kasi na kinampo ng mga ISIS motive. Ang labis na ikinalulungkot ni Joshua, nakakaapekto na daw ang mga ganitong gulo sa kanyang pag-aaral. Hiningi ko lang na makapag-aral ako at mabigyan kami ng bahay at pagkain para bumalik sa pag-aaral. Ilan lamang sila sa libu-libong Maranao na kinailangan lumikas para isalba ang kanilang buhay. Kanina nagpaabot ng tulong ang Philippine Red Cross at ang International Committee for Red Cross o ICRC. Binibigyan nila ang mga evacuees ng mga pagkain na tatagal ng 2 linggo, mga gamot, banig at kumot. Trying to find out where the government are not coming. So, kung saan yung wala, nandyan kami. Ang evacuation center na ito sa Sagyaran, na ilang kilometro lamang ang layo mula sa Marawi, siksika na. Hindi sapat ang espasyo para maayos na makatulog ang lahat. May butas pa ang bubong kaya pag umulan, marami ang nababasa. Problema din nila ang sanitasyon dahil walang portalet. Ang libo-libong evacuee naghahati-hati na lamang sa maliit na banyo. Palaging may mga bagong dating na mga evacuees mula sa Marawi. So nung natapos natin yung first distribution natin, nakita at assess ng ICRC na meron pang mga bagong dating na kailangan din talagang mabigyan ng tulong. That is why we have to conduct a second round of distribution para dun sa mga bagong dating natin ng mga evacuees. Base sa datos ng DSWD, halos 100,000 residente ang apektado ng bakbakan. Ayon sa ICRC, mahigit 3,000 dito ang naiipit pa rin sa loob ng Marawi City. Ang mga nakalikas naman nakahati-hati sa 22 evacuation center o sa mga bahay ng kaanak nila sa Iligan. Hindi pa tiyak kung hanggang kailan sila mananatili sa mga evacuation center. Hiling at dasal nila, matigil na ang putukan para makamit na ang matagal nang inaasam-asam na kapayapaan. Yes, Cathy, kani-kanina lamang ay humarap sa media si Health Secretary Pauline Ubial at inanunsyo niya na handang magbigay ng ayuda ang PhilHealth sa mga biktima ng Marawi clashes at sinabi niya na pwede sila magbigay ng tulong in both private and public hospitals. Sinabi din niya na handa na silang muling buksan yung Amay Pakpak Medical Center kapag na-clear na yung area. Samantala, Cathy, sinabi rin ng mga opisyal ng DTI dito na bagaman mataas ang tensyon sa bahaging ito ng bansa, ay stable pa rin naman daw ang presyo ng mga bilihin sa Marawi City, sa Iligan at sa mga kalapit na bayan.